Magandang buhay, mabuting tao, tayo matuto kay Binibining Aison. For today's vlog, gagawa tayo ng Facebook frame. So, simulan na po natin. New tab po tayo at isearch natin ang Canva for Education. So, ito na po yon. Click lang po natin. Create and collaborate. Ayan. So, pwede po natin itong gamitin, mapa-teacher, student, o kahit ano ka pa man, ayan, maging sino ka man, pwede mong gamitin to. So, kinakailangan na meron muna tayong account sa Canva. So, pwede natin gamitin yung ating Gmail account. So, ako ginamit ko yung aking DepEd account. Ayan. So, bakit maganda na DepEd account ang aking ginamit? Dahil marami itong benefits lalo na sa mga teacher and student ng K-12. It's 100% free, sabi dito, for K-12 teachers and their students. So, gawin ko, ayan, dahil meron na ako, so, 4 teachers signed up now. Ayan. At lilitaw yung aking account na Melanie Aison's class. Ayan. So, gawin ko, create a design. At pipiliin ko yung logo. Ayan. Bakit logo? 'Di ba kadalasan ang logo fit siya dun sa ating profile pic. Ayan. So itong mangyayari niyan, ito yung ating gagamitin na format, yung template, ang logo. So pwede tayong maghanap dito ng ready-made na design o template. Pero dahil tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng personalize, so click natin itong elements, ayan, tapos mag-search tayo ng gusto natin. Halimbawa, gusto natin maghanap ng toga. Ayan, toga. Bakit nga ba ito yung hinahanap ko? Kasi gusto ko yung gagawin kong Facebook frame ay magagamit ng mga estudyante para bigyan sila ng words of wisdom. Ayan. So, dati nakagawa na ako pero pang teacher. Ngayon naman pang student naman yung gagawin ko. So, ayan. So, nakalagay dito, recently used. So, gamitin ko itong toga o hat. Ayan. So, nakalagay dito, free. Pwede kong i-click yan. Ayan, mapupunta doon. Or, undo muna natin. Ito, undo. Pwede kong i-drag to papunta dito. Ayan. So, meron na tayo. Tapos, pwede nating lakihan. Ayan. So, lakihan ko muna. Tapos, pag okay na to, ayan, pwede tayong maglagay ng text. Ayan, pwede maglagay ng mga ready-made na dito. Ayan. Halimbawa, ito yung template na to. Pwede natin gamitin dito. Ayan. Tapos, edit na lang natin. Ayan. Halimbawa, lagay natin dito. All is well. Ayan. Ito yung sikat na bukang bibig sa 3 idiots. Ayan. Yung 3 engineering students. Ayan. Or, kung ayaw natin to, pwede tayo malagay ng sarili nating words of wisdom. So, halimbawa, gagamitin ko yung Filipino term na gagraduate ako. So, alisin natin to. Ayan, delete lang natin. Gusto ko maglagay ng text. So, lagay ko dito, add a subheading. Tapos, ayan, lalagay ko dito. Tapos, ang ilalagay ko ay gagraduate ako. Gagraduate ako. Ayan. Tapos, ito, pwede nating i-highlight to. Tapos, gawin natin, palitan po natin ng font style. Ayan. So, halimbawa, itong intro script. Ayan. Tapos, lakihan lang natin. Pwede nating palitan ng font size. Ayan. Tapos, adjust lang natin to. Ayan. So, ito po yun. Gagraduate ako. Ngayon, kapag kasi ito, sinave natin, tulad ng akin, hindi siya ganun ka-visible. So, gawin natin, para visible po ito,
lagyan natin ng background. Okay po, so tabi muna natin. Gawa tayo ng background, elements pa rin. Etong shapes, ayan, so nagamit ko na kasi ito. Pero maghanap tayo dito ng rectangular, ito, rectangle. Ayan, so yan. So maghanap tayo ng free. Ayan, so white rectangle. So maghanap tayo ng free. So ito yon, free. Kaya ito, pwede rin to. Kaso, naka-edu. Ayan. Tapos, tignan natin, gamitin nga natin kung pwede ito. Tapos, download natin. Halimbawa, PNG, transparent, download. Pwede. Ayan. So, pwede natin gamitin yung edu. Kasi nga, teacher tayo. Ito yung ikinaganda. So, kapag teacher, student ng K-12, pwedeng gamitin. Ayan. Tignan natin kung anong itsura. Ayan. Ito, sample lang ito. So, kahit edu, kahit hindi, pwede nating magamit. Ayan. Ayun. So, gawin natin. Ayan. Ito, pwede gumawa maghanap tayo ng iba pang rectangle na okay, pwede natin gamitin ay ito. Ayan, free naman ito. So, gamitin na natin yung free. Ayan, delete muna natin to. Tapos ito, lagay natin dito. Ayan. Tapos ito, i-drag lang natin papunta dito. Ayan. So, graduate ako. Ayan. Tapos, i-adjust natin. Ayan. Tapos, gusto nating maglagay, ayan, so visible na siya. Gagraduate ako. Gusto nating maglagay ng diploma. At diploma na naka-roll. So, ako, dahil pwede nating hanapin dito yung template na gusto natin. Pero dahil nagamit ko na siya, ayan, so, kunin ko na lang. I-drag ko lang dito. Ayan. Ayan. Graduate ako. So, gawin natin, i-bend natin ng konti. Yan. So, okay na to. Yan. Tapos, eto, pwede nating ibaba ito. Baba natin. Tsaka ito. Yan. Tapos, yan. So, gagraduate ako. So, pag okay na to, download na po natin. Tapos, ito, PNG, pwede tayong pumili dito. Pero, ang suggested po ay PNG. Ito yung kailangan para makagawa tayo ng Facebook frame. Tapos, ang gawin po natin, click natin itong transparent. Tapos, download. Yan. So, nakalagay ay all is well. Para magamit po natin ito, punta tayo sa Facebook Frame Studio. Yan. Facebook Frame Studio. Tapos, click natin ito. Ayan. Tapos, click natin ng Create a Frame. Ayan. Tapos, ayan. So, lilitaw dito, Open Frame Studio. Click natin ang Open Frame Studio. Tapos, ang gagawin natin, Upload Art. Ayan. Tapos, ang ginawa natin, ito, All is Well. Ayan. Open. Ayan. Tapos, i-adjust lang po natin. Ayan. Tapos, gawin natin. Pag okay na po yan. Ayan. So, next. Next. Tapos, ayan. Graduates. Graduate. Okay, graduating. Ayan. Tapos, available anywhere. Make an active right away. Tapos, maglagay tayo ng keywords. Lagay natin keywords ay graduates. Tapos, click natin ito. Pwede rin graduating. Ayan. O kaya, pagtatapos sa Filipino, click
or gagraduate ako. Gagraduate ako. Ayan. So, kapag sinearch ito o hinanap, tinype yung mga keywords na to, ang mahahanap nila yung ginawa natin. So, click natin ang next. Ayan. Click natin ang publish. Tapos, once you submit your frame, you won't be able to change the frame, name or owner. So, okay. Ayan. Publishing effect. Ayan. So, your frame has been published. Okay? Your frame will soon be available for people to use on their profile pictures. So, gawin natin dito, click natin itong ating pangalan, yung name natin sa ating Facebook. Ayan, punta tayo sa timeline natin. At, ayan, click natin ito, yung camera icon. Update a profile picture. So, kung napapansin, meron na akong ginamit na Facebook frame, yung nauna kong ginawa. So, gawin natin, add frame. Yan. Tapos, yung ginawa natin, ayan. Tapos, ayusin lang natin. Ayan. Pero, para magamit natin ito, kailangan, syempre, balik muna tayo sa ating, close muna natin to. Yan, disregard. Balik muna tayo sa previous, switch to previous picture now. And are you sure you want to switch to the previous picture? Yan, balik tayo sa dating picture natin. Ayun yung picture natin. Okay? Ngayon, gawin na muna natin, maglagay tayo ng picture muna. Okay, ito yung picture na ilalagay natin. Ito. Ayan. Tapos, ayusin natin. Ayan. Ayusin natin yan. Click natin ulit yung camera icon, tapos add frame. Yan. Tapos, itong ating ginawa na Facebook frame. So, itong graduating. Tapos, ayusin natin. Yan. Yan. Yan, saktong-sakto. Yan. Yan. Akmang-akma dun sa ulo ko. Tapos, gawin natin 1 month. Or, depende sa gusto mo. Ayan. So, halimbawa, 1 month. Ayan. 1 month. Tapos, use as profile picture. So, click na natin. Ayan. Charan! Ayan. Tignan muna natin. Ayan. Nagawa na natin ang ating Facebook frame na gagraduate ako. At dito po nagtatapos ang ating tutorial kung paano gumawa ng Facebook frame. Happy learning! God bless po!